Basta may pabalik pa tayo, alalahanin nyo. Ay, nalalayan mo naman kasi ko. Hindi kami natatakot, natatawa ko. Sila nga may baon pa. Tayo wala. Ay! Ala! Gago, may ano. Ano na naman? Ayun o. Ayun o. Ahas na naman? Wala pa ibang daan. So, wala na dito. Dito, wala na. Dalawa? Ano si Orching? Hindi. Ahas. Ay, ahas. Wala, inawakan nga ng baka. Hindi, doon nga dalawa eh. Orange naman. Hindi, wala na. Nakadaan na kami dyan. Gagi, bilisan mo na. Ba may kasabay pa tayo. Marami tayo. Bilisan mo. Sino nga may baon? Nangingi na lang tayo. Tara nga, uy. Tingnan mo silong. Sanay na nga silong. Ano na yung pakay natin? Koy, bilis na, Koy. Pagdating dyan, wala na. Wala na. Dito. Daw mo na sumusunod nyo. Dalawang takot nagsama. Goy, isa mo na. Ipapakita ko sa inyo. Asan ba, Hen? Ito. Eto, dito. Oy, dito. Dito daan. Uy, tignan nyo muna to.